There is a question about the practice of the disciples of Jesus, no, from the scribes and the Pharisees, no, and also the disciples of John the Baptist, no, about fasting, no. Parang pinag-usapan kung bakit hindi sila nagpa-practice nitong pious Jewish practices, no, sa kanilang time, no, because for Jewish people nung araw, no, ay kung paano maging pious, no, na makita ka na tagasunod ni Yahweh, ay magka-practice ka ng prayer, no, fasting, and almsgiving. Pero itong mga disipulo ni Jesus parang mahilig yata sa piyesta, no, mahilig yata sa kainan, mahilig sa saya-saya, no, mahilig sa mga gatherings, no, because they have reason for celebrating because Jesus is in their midst, no, sa kanilang piling at nakasama nila si Jesus, no, and for example of a wedding feast, no, halimbawa na imbita ka, ay siyempre it will be an insult to the guest kung hindi ka kakain o kaya magpa-fasting ka, no, dahil alam mo na masarap ang mga pagkain doon, no, may litson, no, may kare-kare, may ano pa na pagkain doon na masarap, no. So they're just doing the proper thing to do, the proper practice to do, because first and foremost nandyan si Jesus sa tabi nila. When you are with God, no, you are not, hindi ka malungkot, no, hindi ka nagluluksa, no, at hindi ka naghahanap ng kung ano pang mga hapis, no, sa iyong buhay. But you are happy, you are alive, you are joyful, jolly, because Jesus is in your midst. And that is what we are, no, when we are with God, no, kung kasama natin ang Diyos, no, sa ating buhay, no, lahat ay parang midday, no, parang punong-puno ng liwanag, because we are inspired to do good things, to live our life, no, and most especially offer also our lives and all our actions to God, no. Kung nandyan si Jesus sa iyong tabi, no, malayo ka sa kasalanan because your sins are forgiven, at nagsusumikap ka na isabuhay ito, no, to enjoy the moment because you are with God, no, and you want also to follow what Jesus is telling you to do, no? Sundin, no, ang kalooban ng Diyos, no, at sumasaya ka, no, because hindi ka nalalayo sa Kanya. You are not far from God, no. And siguro ito ang mensahe ng Ebanghelyo para sa atin ngayon, no, na nagdidiriwang ng ating Novena Mass for the Virgen de los Remedios, no, that sa ating buhay, no, kailangan nating ingatan din, no, ang presence ni Jesus, no, at with His presence, no, it will continue to invite other people, no, you spread the aura, you spread the atmosphere, you spread the faith, no, because God is with you and you are not far from salvation, no. Ang kaligtasan ng ating kaluluwa, ang pagiging totoo na Kristiyano ay tunay ngang nakikita, no, sa iyong buhay at sa iyong mukha, no. This does not mean, no, na kung kasama ka ni Jesus ay hindi ka na payos, no. You will not pray, you will not fast, no, o kaya you will not help other people, no. But ito nga actually, no, ang kanilang ang nangyayari sa kanila, no, because sa kanilang pagsasama kay Jesus, no, they are also preaching with Jesus. They were praying with Jesus, and most especially they are helping others now to see and once again enjoy the presence of God in their midst, no. So ang pagkakaiba lang, no, nito na si Jesus, no, ang kasama nila at ginagawa nila ito para kay Jesus, no, at para sa
for the advancement of the glory of God. No? This does not mean na yung dating kagawian ng mga Hudiyo na nakapagdala sa kanila ng kabanalan at buhay ng Diyos, no, ay kinakancel ni Jesus. But dinagdagan na lang nito ng presensya ni Jesus, no? Being a Christian, Jesus is in our midst, no? And we continue to do so because we know Jesus is with us, no? So hindi tayo nalalayo sa Diyos, no? At itong panahon na araw na ito ngayon, no, ay hindi ito para sa fasting o kaya sa kung anumang pagluluksa, but we are happy because we are alive in our faith for God, and we continue to do so in our life. We continue to proclaim God's message of salvation sa ating buhay. At higit sa lahat, we continue to be pious Christians, no? At sa pamamagitan ng ating pakikibahagi, no, sa buhay ng Diyos, other people will also discern the presence of God in our life. At makikita nila na ikaw ay puno ng kabanalan at holiness, no? And ang mukha ng Diyos ang iyong ang nakikita nila sa iyo because we are with God, no? So paano natin isa sa buhay ito, no, ang mensahe ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayon, no? How can we remain, how can the presence of God be prolonged in our life? Of course, una dyan ay nalalayo tayo sa kasalanan, but we continue also in our prayer, no, sa ating pagdadasal. Mas lalo ngayon, no, sa pagdiriwang natin ng banal na misa. O kaya pag umaga pa lang, magsisimba ka, papunta ka sa simbahan, at hindi mo isinasaalang-alang na hindi ka pa nakapag-almusal, o kaya ngayong malapit na ang pananghalian, no? Hindi ka muna mananghalian because you're offering your body, yourself to God, para lamang magkaroon ng kabanalan ang iyong sarili, because you are receiving God, no, una sa lahat bago ka kumain, no? So may sakripisyo pa rin yan na nangyayari sa ating buhay. At higit sa lahat, no, we are doing it because we want to welcome God in our life, no, in our prayer, no. Sa ating pagdadasal, we are communing with God, at higit sa lahat, we discern His will, and most especially, ina-affirm natin ang ating pagpagiging mga anak ng Diyos, no? So we can still find time in prayer. That is how, no, to meet Jesus and how to prolong His presence in this life. Sa pagkatapos nating pagdadarasal, we can continue to become good or better Christians, no, in this world, at makikita nila ang kabanalan din ng ating buhay, and we can continue to offer others, no, the holiness of life because of our encounter with God, no. Ang pangalawa siguro na rason how to prolong Jesus' presence in our life, no. Siguro ang mga tao din, no, na makakasalamuha natin, no. It's good to celebrate with people, at mas lalo ngayon, no, na medyo na-lift na yung ating mga restriction. We are at church once again, the people of God who long to see each other face to face, no, at higit sa lahat makapagdiriwang tayo bilang isang sambayanan ng Diyos, no. Hindi ma-substitute pa rin, no, ang ating real presence, no, na makikita natin ang isa't isa. It is good na to be with people because no, yan ay pagmumukha ng Diyos, no, na makikita natin sa isa't isa, and we know that God is working in each one of us, no, that God continues to trust in us, no. May sinusugo pa rin siya, may pinapadala pa rin siya ng mga tao, and He continues, no, to create and to make people like you and me to bring His message of salvation sa ating mundo ngayon, no. So God continues to trust in us, no. Naniniwala pa rin siya sa atin na isisiwalat natin ang kanyang pangalan, at higit sa lahat, no, iayon ang ating buhay para sa kanya, and in so doing, we advance God's glory in our life, no. And that is
the realization, no, when you are working with other people, sila rin ay may pagmumukha ng Diyos at may tiwala ang Diyos sa kanila. At higit sa lahat, we as one church, one people of God, continue, no, to make alive, no, the God's message, no, sa ating buhay, and in so doing, we continue to give glory to God as His beloved people. No? So nandiyan pa yung mga poor at mga tao na yan na pwede nating i-extend ang ating buhay, ang ating tulong, ang ating love and charity, who will actually discern also that hindi sila pinapabayaan ng Diyos. No? Yan ang reflection ko na nanggaling kay Monsignor Sok Villegas, no? Yung 3 P daw, no? The prayer, the people, and the poor, no? Sa kanyang libro na Love Like Jesus. But ito ang siguro ang pinaka-challenge sa ating buhay, no? In as much as ang sagot ni Jesus dito sa mga tao kung paano magkaroon ng how to live a pious life, no? Una, siyempre, pabigyan natin ng paanyaya si Jesus to come into our life, no? He is the difference in our life. And because of this, no, yung old and new wineskin, no? Siguro ang ating mga old habits, no, ay kanyang hindi na natin dadalhin yan kung nandyan ang Diyos si Jesus sa ating midst, no? Ang ating dating buhay na mga makasalanan, no, sama na pagsasagawa ng mga kasalanan, no, hindi na ito compatible sa pagiging totoong Kristiyano ngayon, no, that we continue to live the message of Jesus in our life, no. May pagbabago, may transformation na mangyayari sa atin, makapag-repent tayo sa ating mga kasalanan because God is pouring new wine in our life. Is giving us also new cloth to wear, the holiness of God, no? At ang dignity to be called sons and daughters of the Lord, of God, no? And so because of this, naiiwan natin ang ating dating kagawian, and we continue to proclaim the message of salvation of God in our life, no? That is how, no, to celebrate our life at kung paano tayo palaging magiging bago sa pananaw ng Diyos at may bago tayong gagawin palagi sa ating buhay because God touches our lives, no? So today, the invitation of Jesus para sa ating lahat, magiging paayos pa rin tayo by prolonging the presence of Jesus in our life and most especially magbabago para sa kaharian ng Diyos, isiwalat ang kanyang pagmamahal at higit sa lahat, mahalin ang Diyos sa ating kapwa-tao. May God bless each one of us.